Actually po, ang sabi ni Mr. Obal, ganyan naman ma-determine if project po yan ng gig. Mm. Ang sabi ko sa iya, makanta kami inspection. Ayan, oo. To determine po kung may na. Kasi, digdi sa record, dito man sa area na to, wala kami nagrantan. Pero hindi mi sigurado kung yung pagmimin niya, yun talaga yung may gawa ng ano niya. Iyo. So, opo. Kaya, probably po ang schedule na baka this Friday. Opo. Na ano, opo. Mabisita. Mabisita namin yon. Kaya nagpaano kami ng cell number ni Sir para in case tuloy, tatawagan namin sila. Ayan, opo. May pig-mention po siya sa iya na sa iyon doon na pangaran kay Gary alleged, ano? Aligado nagkakwari duman. Opo. Ano po, may sabi mo ka sa bago, tama po ang pakadang Gary putol-putol kaya. Di ka mo kina-issue ang ki-permit sa lugar? Meron po. Yung sinabi nga niyang pangalan. May permit to quarry ito. Opo. Kaya for ano din. Legal man po pala sa operation ka ito. Opo. For verification, patutunan ang limin niya. Yung talaga yung nabasa na. Si Mr. Yap po ito. Opo. May permit to quarry man pala nito. Only that. So, gratitude permit. ano po? Gratitude permit. Ang gratitude po kasi sir. Yung permit po ng contractor na kailangan nila ng quarry and ng resources for their project. I may see. duration po yun. May duration lang po siya na 90 days ngayon and upon the exhaustion of the applied volume. Kaya po, pag tapos na yung wala na yun. Kaya i-verify mo kung yun na talaga. Gratitude permit, ang tig-i-issue po yun sa contractor na nangangailangan ng resources for the project. Okay. Kumbaga may duration lang po siya, maximum of 90 days or upon the exhaustion of the volume applied. Yeah. Oo. Yun po. Opo. Sisi po nag-determine kan lugar kung saan pwede mag-quarry ang contractor? Sila po, nag-a-apply sila tapos may tinitingnan naman kung feasible. Kasi sila naman yung nakakaano kung saan sila pwedeng kumuha. Tapos titingnan ng office, the feasibility kung pwede po. Opo. Pero nagsunod mangyari po na duman sa sabi kang inot ni Gub na gari mga 5 requirements from the different agencies, ano? Hindi na po siya, sir. Kasi, kumbaga, temporary lang yung kanyang, application. Kaya yung pinipresent lang po sa amin yung program of work ng agency na prepared, approved. Ayun ang pinipresent namin. Kasi para makita namin yung volume talagang ina-apply. Ayun. So, short period lang pala ini. Short duration. Short period lang po. Yes, sir. Opo. Okay. Very clear, ma'am. At least, pero ano yan, at least na-mention niyang pangarampalan, may permiso man ito hali po sa inyong opisina. Only that, ma-double check po kamo. Ma-double check mo kung duman sa aligasyon ka na nagyan sa inyo. Mr. Romeo Obal. Opo. Na ang aligasyon niya, tinamaan da po sa private property niya. Opo daw. Verify me po. Iyo po. Kasi ang... Ma'am, saro na lang po, tara mo busy ka man. Kasi bago, the other week, may report si Jimmy, nagarin na reparo kan sarong konsyal sa Ligaw. Itong piggigibo po nindo na, checkpoint sa Ligaw. May checkpoint po ka mo sa Ligaw? Yung mga sa task force yun, sir. Opo. Baka da po pwedeng magibuan kipaagi. Actually, pigahanap nga ni si retired Colonel Rigondola. Mas maripong yaong ka na ta. May nariparo po sa kagawad sa Ligaw na area po na pigi checkpoint. Paminsan da po, garo nagkikrear ki traffic, congestion, obstruction sa tinampo. Baka po pwede mamariparo tabi na. Iyo po, sir. Ano na lang to task force naman? Iyo. Sabi ko nga ni, mas marin ang checkpoint yaon sa luwas. Galing nahiling kan tawo. Opo. Di ba? Kaya lang garo may nariparo kan sarong konsyal sa Ligaw City na paano ng traffic obstruction da tabi man. Baka magibuhan na lang kipaagi tabi kung paano ito. Po, actually ang nasa 3rd district na head si Cornel Octemia. Okay. Siya po ang directly naka-handle ng 3rd district. Ano pang pangalan, ma'am? Marlon Octemia. Marlon Octemia. Cornel Marlon Octemia. Colonel. Opo. Pero ang head po kan task force ay? Ang general, may kasi sila overall. Sisay po? General Rigondola. Si Colonel Rigondola. Joel. Joel. Kamidbid ko man yan, kan police active yan eh. Opo. Maray na police yan. Kan police po siya, maray na police yan. Si Joel. Opo. Sige ma'am, yung man sana po ang concern may. Salamat na maray po duman sa magiging action nito sa Ligaw Tabi. May date lang na concern so kan. So Ligaw Tabi.